Good day everyone! Welcome again to my channel. This is Ma'am Nicole, and today for this video, we are going to turn this sardinas into a very delicious bola-bola. So, to get started, you're going to need a mixing bowl to mix everything. 2 cans of sardines, all-purpose flour. You're going to need magic syrup. This is optional, okay? You can skip this part if you don't want to use MSG on your food. And we need 2 eggs, carrot, spring onion, garlic, salt and pepper to taste. And this is also optional, breadcrumbs. If you don't have breadcrumbs, you can just skip this part. So let's go ahead and start our sardinas bola-bola. First, hihiwain muna natin ang mga sangkap at mag-isip ka kung sino yung nanakit sa'yo dahil mas madaling maghiwa kapag galit ka. At kung nahihirapan at naiiyak ka sa paghiwa ng sibuyas na to, isipin mo na lang na lahat ng pinaghihirapan ay may katumbas na saya. At ngayon, sisimulan na nating haluin ang mga ingredients. Durugin ang sardinas, gaya ng pagdurog niya sa puso mo. At ilagay ang lahat ng mga sangkap. Budbura ng magic sarap, asin at paminta na hindi matabang, gaya ng pagmamahal niyang parang walang timpla. Oh! Haluin ito at unti-unting budburan ng harina. Unti-unti, huwag ibigla para hindi maging dry, gaya ng pagmamahal niya sa'yo na siyang dahilan ng iyong pag-cry. Mag-add ng breadcrumbs ng flour hanggang sa makuha mo ang perfect na texture para maging buo ang iyong bola-bola. Simulang bilugin ang bola-bola, hindi ang ulo ko. At prituhin. Kung mainit na ang mantika, ilagay ang bola-bola. Hintayin itong maging golden brown at baliktarin dahil dyan ka naman magaling. Come on! Kapag luto na, ating hanguin at tayo'y kumain dahil ako'y gutom na. At nandito na ang ating sardinas na bola-bola. Hindi man perfect ang size, okay lang yan dahil sa mundong ito, wala naman talagang perpekto. Isasaw sa ketchup, isahog sa kanin. Ang sarap. Ano pang hinihintay nyo? Lutuin nyo na ang sardinas na bigay ng gobyerno. Tara, kain tayo. Thank you for watching. See you on my next one. Bye!